Tiring yun dyan. Sometimes ano naman talaga tayo minsan tawag nito, ma-calculate natin yung mga bagay-bagay ba, di ba? Dapat may endorsement kahit na ordinaryong mamamayan ka, di ba? Dapat meron man ng endorsement galing sa local court or Supreme Court na i-endorse ka nila, i-hands over ka na doon sa ICC dahil hindi ka kaya nitisin dito. Malay. Free fluid. Okay. And then, ano ba to? Mukhang maraming pira yung may-ari nito. Ha? Dito saan to? Dito? Hindi, sa akin yan. Hayaan mo na yan. Sa'yo to lahat. Talaga? Yung nakalimutan ko sabihin sa'yo, filter. Oh, fuel filter to. Okay. Kaya ako pagka nalaman ko na Batanggin nyo tapos pro BBM, ano po, bayad at saka dagdag bayad pagka BBM. Pero pagka Duterte, sometimes walang discount. Display neutral. What? Sorry. Huh? Good, yeah? You still go ahead? Yeah, okay. Send my regards.